Animal feet addition. So, bibilangin mo daw yung mga paa nila, ilalagay mo dito sa circle ay oblong. Tapos, eto naman, kung ilan ang paa niya, ilalagay mo dito. Okay? Okay po. Tapos, ito total mo, ipa-plus mo. And then, ilalagay mo dito yung sagot. Ilan ang paa ni pig at ilan ang paa ni, sino to? Si goat ba to? Yes. Oh, ilan ang paa ni pig, tsaka ilan ang paa ni goat. Ang total, ilalagay mo dito sa equals na circle. Opo. Oh, ilan ang paa ni pig? 4. Oh, sige. Ilan ang paa ni goat? 4. Oh, sige. Oh, i-plus mo na to, i-add mo na. 4 plus 4 equals 8. Very good. Oh, sagot. Next. Oh, paano yan? Wala man pa si fish. 0. Oh, ilagay mo. Oh, ilan ang paa ni horse? 4. Oh, 0 plus 4, pira. Equals 4 kasi wala naman I-add. i-add. Tama. Next. 4. Sige. Two. Sige. Check. 0. Siyempre, wala man siya paa. Sige, total mo na. Ilan lahat? Oh. Ilan? Ito. Hindi nga siya kasali kasi wala man, kaya nga 0 eh. Yung 0 baga. Oh, ilan ang total mo lang? Ilan ang i-add? Equals 6. Tama. O, next. Next. 4. 2, 4. Next. 4. Oh, ilan lahat? Ay, mali na. Tama! Amo na yan. Patingin. Mali. Oh, sige nga. Namaling hindi man baga mali. Oh, i-add mo na. Ilan lahat? 4. Count it all. Oh, sabi ko, uunahin mo yung big numbers. 4 plus 4. Equals 8. Oh, plus 2. 10. Oh, oh, next.